Magandang gabi Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua. Babalik sa ating special coverage ng mga bagyo na nakaka-apekto sa ating bansa dito po sa ating Typhoon2000.com at Mr. Typhoon Weather Channel sa YouTube at Facebook. At itong special coverage ay para sa ngayong gabi ng linggo, ikawalo ng Nobyembre 2020. Dito pong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So, papalitan natin na yun ng special coverage. Dati K92W, LPA po siya kagabi. Ngayon po, isa na po siyang Tropical Depression, Tonyo. 24W po ito, ng JTWC. Nasa dagat China na po. At West Philippine Sea, patungo na po ito sa Vietnam. At ngayon, papalitan natin na yun sa isang lumalakas po na LPA na naging Tropical Depression na rin, na si 93W, and possible by tomorrow, baka 25W na ito, at bibigyan rin ng pag-asa ng pangalan baka na yung gabi or bukas as Ulysses. Okay, so mag-ingat po tayo dahil po medyo malakas po ang pinapakita ng mga computer models, pinapalakas nila. Possible baka maging isang typhoon bago mag-landfall po sa ating bansa, at papakita namin sa inyo kung saan siya patungo. So maghanda po tayo within the next 3 to 4 days dahil po dadaanan po ang bansang Pilipinas base po sa mga majority, 100% ng lahat ng computer models ay nagpapakitang may Philippine landfall po na mangyayari. Ito na yun ang fast animation. So kitang-kita po natin itong pag-exit nitong si TD Tonyo at lalong gumanda po ang kanyang sirkulasyon sa may dagat China at West Philippine Sea. Inaasahan pong lalabas na po ito ng PAR bukas ng umaga, Lunes, at posibleng maglandfall dito po sa bahagi ng Eastern Vietnam sa darating pong Martes. Okay? So, dito naman po sa Pilipinas, meron po tayong easterlies na nakaka-apekto sa Eastern Luzon, kasama pong Kabikulan at Eastern Visayas. At ito naman po ang panibagong LPA na naging ganap na rin pong bagyo. Isa na po siyang Tropical Depression sa may just north of Palau. Itong system na ito patuloy pa rin nag-consolidate pero mabilis yung kanyang pag-develop at nakita na natin na yun. Nagkakaroon po tayo ng tinatawag na counter-clockwise rotation. So that's a sign na lumalakas po itong weather system na ito. At kung tingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT, ayan po, kita po natin ang center is somewhere there within those cumulonimbus cloudiness dito po sa may Western Pacific o sa may Philippine Sea. Nasa loob na po siya ng PAR at ito yung ating Typhoon Global Models mula sa Typhoon 2000. Kanina po itong hapon. Every 12 hours kasi yung pag-release nito at nakita po natin, andito po siya na yon. At ang possible track niya pupunta po dito. So, medyo may similarity po ang track niya, although a little bit to the north kay Quinta at kay Rolly. So, kung magbago ang track, pag lumakas yung high pressure steering ridge, na banda nandito po yung high pressure steering ridge, okay, siya po ay nagpo-push system para mag-move patungong west itong si soon to be Ulysses. Okay? So, itong si Ulysses ay inaasahan pong mag-westward after 48 hours pagdating po sa may tapat ng Bicol at posibleng dadaan po north of Bicol region with possible landfall dito po sa may northern Quezon o Aurora province within the next 3 to 4 days. So, that will be on Wednesday or Thursday. At chinek natin kanina ang wind model guidance at medyo bad news po at posible po maging isa pong category 2 or 3 na typhoon base po sa majority ng mga wind models. At ito po yung ating unang storm watch track, hindi ba po ito advisory track dahil po ang storm watch every 24 hours lang, pero by tomorrow baka gawin natin every 12 hours and then by Tuesday every 6 hours except 11 p.m. mag 11 p.m. tayo kapag may landfall po na magaganap. Okay? So, nandito po siya kanina, 8 p.m., 45 kph yung hangin, isang minimal na depression. At by tomorrow evening ay
magiging isa na po siyang hapon, isa na po siyang tropical storm. Nasa 65 to 75 kph ang kanyang sustained winds, gustiness 95. Then, between Monday and Tuesday, magkakaroon po siya ng rapid intensification based po sa mga computer models. Baka maging isa na po siyang severe tropical storm. Tuesday morning, and then Tuesday afternoon and evening, magiging isa po siyang category 1 na typhoon. During that time, ito po ay mag-west ang kanyang direction dahil po sa lumalakas po na high pressure ridge o high pressure steering flow na ipupush ang bagyo more to the west. At panahon kasi na yun ng amihan, so yan po ang dapat natin ipaghanda pag may mga ganitong mga bagyo dahil po most of them ay tumatama po sa Pilipinas. So mga folks natin dito sa Kabikulan, lalong-lalo na ay mukhang ang forecast track dati ni Rolly, yun ang pinapakita na yun, itong si Ulysses. Pag lumakas, baka similar na naman po sa track ni Rolly o ni Quinta. Kasi si Quinta ganyan yung track niya. So, let's hope and pray na sana po ang track niya. Ganito na lang po. So, depende po yan sa lakas ng ridge kung huminang-humina at may dumaan na cold front o frontal system na magbibigay ng pagsira po sa ridge ay tuloy-tuloy po itong akit na curvature. Para kung hindi, maganda po tayo. Umpisa po dito sa may area po of uncertainty. So, ito po ang, sali lang ha. Yan po, gawa po tayo ng area of uncertainty. So, ito po yung possible na pwede niyang daanan from Isabela down to Northern Samar. Yung area of uncertainty is because possible na pwedeng mag-shift yung kanyang track towards this direction or pwede rin towards this direction. So, yan po ang mga possible scenario nitong papakating na Ulysses. At kung masusunod po itong track natin kanina, based po dun sa ECMWF at global at iba't ibang global models, ito po yung final track na in-analyze natin. Posibleng dumaan po siya malapit po sa Kabikulan, sa may Partido District, coastal areas. At pwedeng dumaan po malapit over Calaguas Island, north of Daet, sa gabi po ng Miyerkules. Take note of the time, 8 p.m. But magbabago pa po yan every 12 to 6 hours. Possible ang winds niya, category 2, 165 to 205 kph. So, kita po natin, ang damaging winds ay pasok na naman po ang Partido, Catanduanes at northern portions of Camarines Sur at Camarines Norte. Ang Naga nasa edge. So, depende po yan kung gaano po lalaki itong weather system o maliit lang siya. Mas swerte po tayo. Pag kung malaki po, medyo problema po tayo nito. At, again, medyo namimili ko po ang Kamaynilaan. Pagdating po ng Huwebes ng umaga, yan po ang possible passage either south of Metro Manila dito po sa ating storm track. So, please take all necessary precautions, mga kababayan natin dito sa Metro Manila, Central Luzon. Dito po na nasa mapaloob nitong area of uncertainty from the southern parts of Northern Luzon, Central Luzon, Metro Manila, Southern Luzon, Mimaropa, northern part of Mimaropa kasi Calamian group lang po ito. Also, Mindoro, Romblon, Masbate, and Northern Samar. So, mag-ingat po tayo dahil po medyo magkakaroon na naman po ng RI, rapid intensification, dahil po sa mainit po ang ating karagatan. Medyo mataas din po yung oceanic heat content na magbuboost po ng kanyang panandaliang paglakas. Okay? And medyo mababa po ang wind shear, yung upper level winds, base po sa mga computer models sa darating na 3 araw from now. So, yan po. Possible hazards o epekto na dala nitong bagyong ito. Nandyan po lahat. From storm surge, landslide, flash floods, as well as high winds and intense rainfall. So, please take all necessary precautions. Alam natin, dinaanan tayo ng 3 bagyo from ito po si Quinta, Rolly, although si Tonyo mahina lamang po, isang depression from a low pressure area. At itong weather system na ito na si Ulysses, most likely ito na po yung panghuli for this month of November because after November 15 hanggang katapusan ng November, baka magkaroon po tayo ng Typhoon Vake. Based po sa mga computer models, medyo wala mo ng development.
So hopefully sana hanggang katapusan na po ng 2020 or last week of the December, wala na pong sumunod para maligaya po ang ating Pasko at pag-celebrate natin ng maganda ang ating New Year's Eve. So yan po ang nakita natin ngayon. So ito na po yung last sa parada, sa mga parada ng mga bagyo. Itong si Ulysses. So maganda po tayo. Bukas babalik tayo for more updates. Hapon o gabi. It depends kung gaano tayo kabisi sa ating website, but I'll try to give you everyday ng ating YouTube channel para malaman ninyo kung anong magiging takbo nitong soon to be Ulysses. So ito yung kaninang GraphSat. Mayroon na po tayong amihan dito po sa may dulong hilagang Luzon, in-enhance ni Tonyo. At meron tayong easterlies affecting Eastern Luzon, Bicol Region. At na po yung si 93W, naging depression na po na yung gabing ito. Si Ulysses. So far, yan po ang ating GraphSat. At babalik ulit tayo bukas para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa panibagong bagyo na bibigay ng pangamba sa ating bansa. Okay, mula sa Typhoon 2000 at Mr. Typhoon YouTube channel. Ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Mag-pray po tayo na sana umalis po itong bagyo. Mag-change ng direction. Hindi na po dumaan ang Pilipinas. O kaya kung dadaan naman siya, sana kasing lakas lang ni Tonyo na quiet storm. Hindi masyado yung although malakas yung ulan, mabuti na maghanda rin tayo dito sa papalapit na weather system. Ito si Mike Pado. Good evening po sa inyo lahat. And see you again guys tomorrow.